Welcome back to my channel, Future EEs. Sagutan natin ngayon ang iba pang problem sa Test 1 ng 1001 Solved Problems in Electrical Engineering. Pero bago ang lahat, don't forget to hit like and subscribe sa aking channel and hit the notification bell para sa mga susunod pang videos. Thank you! So, problem number 16 tayo mga ka-EE. A certain wire has a resistance R. The resistance of another wire, identical with the first, except for having twice its diameter is, so yung diameter daw ng ikalawang wire ay twice nung diameter nung unang wire. So, sinabi dito na identical yung dalawang wire. So, i-assume natin na they have the same material. Okay. So, resistivity ng ikalawang wire is equal sa resistivity nung unang wire. So, walang nabanggit dun sa problem na it is drawn. So, i-assume natin na same din yung length or constant length. And ano ba yung formula natin ng resistance na associated ang length and diameter? Diba R is equals to specific resistance multiply mo sa length over A. Ang pagkuha natin ng A or ng area ay pi over 4 D squared. So, since ito naman ay constant, ito ay constant, and ito din naman ay i-assume natin na constant, ang magiging formula natin ay ang resistance ay inversely proportional sa square ng diameter. So, may comparison yung dalawang wire. Ang mangyayari, R1 is equals to the reciprocal D1 squared. Tapos yung R2, dito naman yung D2 squared. I-ano lang natin, i-substitute lang natin yung mga given. Yung R1 natin ay R. Tapos R2 yung hinahanap. Ang dito natin, sabi dun sa problem, twice ng D1, ng diameter 1. And then squared. Tapos, D1 squared. So, ito, magiging 4. Tapos, D1 squared over D1 squared. Maka-cancel lang yan. So, ang R2 natin, R2 is equals to dun sa R over 4. So, ang magiging sagot natin ay letter D. Problem number 17. A given wire has a resistance of 17.5 ohms. If its length is 560 meter, how much length must be cut off from the wire in order to reduce its resistance to 12.5 ohms? R2 natin ay 12.5 ohms. Ngayon, yung length 2, hahanapin natin. Pag nahanap natin yun, isa-subtract natin siya dito sa length 1 kasi ang tanong dun sa problem ay how much length must be cut off from. So, gaya dun sa previous problem, ang formula natin ng resistance ay resistance is equals to resistivity times length over A. But since i-assume natin na pareho yung area ng dalawang wire, magiging constant to and magiging constant to. So, ang magiging formula ng resistance natin,
resistance is directly proportional to the length. So, magre-ratio and proportion lang ulit tayo. R1 over R2 is equals to length 1 over length 2. Ang R1 natin ay 17.5. Ang R2 natin ay 12.5. Ang length 1 natin ay 560 meters. Ang length 2 natin ay missing. So, cross multiply lang natin para mahanap natin yung length 2. Magiging 560 meters multiply natin sa 12.5 ohms. I-divide natin sa 17.5 ohms. Makukuha natin na ang length 2 ay 400 meters. Hindi pa ito yung sagot. Ang sabi, how much length? So, para mahanap natin yung length na ikakat, L1 minus L2. So, 560 minus 400. Ang makukuha nating length ay 160 meters. Ito yung ikakat natin dun sa ikalawang wire para ma-reduce natin yung resistance into 12.5 ohms. So, from the choices, ito ay letter A. So, para dun sa next nating problem number 18, bigyan ko lang muna kayo ng background dun sa formula na gagamitin natin. Kasi, sa pagkuha pala ng area ng isang circle, hindi lang siya basta pi over d squared, pi over 4d squared, or pi r squared. Meron din siya yung tinatawag na circular mill. Or cm. Ang formula niya ay d squared or diameter squared. Ngayon, ang isang 1,000 mil may 1 inch. So, in 1 mil, there are 1 over 1,000 inch. And pag sinabi na 1 MCM, ang ibig sabihin nito ay mil, circular mil. Equivalent siya sa 1,000 circular mil. Ito yung gagamitin natin para sa problem number 18. So, problem number 18. What is the size in square millimeter if the cable is 250 MCM size? 250 mil circular mil. Hinahanap yung area niya in square millimeter. So, pag square millimeter, ang pwedeng gamitin nating area ay, formula ay pi over 4d squared. So, dito naman, stick pa rin tayo. Circular mil is equals to d squared. Kaya lang, i-convert muna natin itong 250 MCM into circular mil. So, sabi kanina, sa isang MCM, merong 1,000 circular mil. So, makukuha natin na meron siyang 250,000 circular mil yung area na yon. So, makukuha na natin yung diameter. D squared is equals to 250,000
circular mil. So, ang D natin ay square root ng 250,000 circular mil. Ang D natin ay 500 mils na lang. So, i-convert natin ito into millimeter. So, sabi kanina, there are 1,000 mils in 1 inch. And in 1 inch, there are 2.54 centimeter. And sa 1 centimeter, merong 10 millimeter. Makukuha natin na ang diameter niya from mils magiging 500 times 1 over 1,000 multiply by 2.54 multiply by 10. 12.7 millimeter na lang. Maka-cancel to. So, itong value ng D na to, ito yung gagamitin natin dito. So, ang area niya ay pi over 4 times 12.7 millimeter square. Ang makukuha nating area ay pi over 4 126.6 mm squared. From the choices, ito ay letter B. Problem number 19 naman tayo mga ka-EE. Problem number 19. A 500 mil circular mill has 37 strands. Determine the diameter in mils per strand. So, una natin gawin, i-convert natin ito into circular mill. So, 500 mil circular mill in 1 mil circular mill. There are 1,000 circular mill. So, makukuha natin na 500,000 circular mill. Ito yung area natin in circular mill. Ano ba yung... So, para mahanap natin yung area niya, kada strand, i-divide natin siya into 37. So, ang area niya in circular mill per strand ay 500,000 divided by 37. 13,513.5 circular mill. So, ang hinahanap ay yung diameter in mils. So, ano ba yung formula natin ng pagkuha ng circular mill? Area in circular mill is equals to diameter squared. Kung saan yung diameter natin ay mils. Ngayon, since diameter yung hinahanap, D is equals to square root ng area natin in circular mill. Or, ito, substitute natin yung value ng area. 13,513.5 circular mill. Ang makukuha nating diameter ay 116.25 mils. So, from the choices, ito ay letter A.
So, problem number 20. A copper transmission line is to be replaced by one of aluminum. So, from copper, gagawin siyang aluminum. Having the same total resistance. So, yung resistance ng copper ay equals daw sa resistance ng aluminum. If the cross-sectional area of the copper wire is 500 mcm, what would be the cross-sectional area of the aluminum wire? So, lengths in both conditions are the same. Length ng copper ay equal sa length ng aluminum. Ngayon, kunin natin ang common value ng resistivity ng copper. Ang gamitin nating resistivity ng copper ay 10.37 ohm circular mil per feet. And ang resistivity naman ng aluminum ay 17 ohm circular mil per feet. So, lagi natin itong tatandaan kasi hanggang maka-board exam tayo, magagamit natin to. Ngayon, i-equate natin to using yung formula natin na R is equals to resistivity length over A. Yun. RCU is equals to RAL. So, specific resistivity ng copper times length ng copper over area ni copper is equal to resistivity ni aluminum multiply by length ni aluminum over area ni aluminum. Itong dalawa makakancel since they are both equal. Ito, specific resistivity ni copper ay 10.37 ohm circular mil per feet is equal to 17 ohm circular mil per feet. Ang hinahanap ay area ni aluminum. Ang area ni copper ay 500 mcm. So, makakancel to. Ang area ni aluminum natin ay 500 multiply by 17 divide by 10.37. Ang area natin ni aluminum ay 500 multiply by 17 divide by 10.37. 819.67 mcm. But dun sa choices, walang 819. Ang pinakamalapit sa kanya ay 820. So, yun yung pipiliin natin, yung nearest. So, ang area ni aluminum ay 820 mcm. From the choices, ito ay letter B.